King of Gods, by Fast Food Restaurant, Kabanata 357. Laban sa Prodigy, una. Talagang nakapasok ang lalaking ito. Ang mga bulalas ay nagmula sa buong sinaunang arena at ang mga henyo sa ibaba ay natigilan. Ito ay masyadong peke. Ang pagsasabi lang ng makakalusot ay nagpahintulot na siyang makalusot. Isinasan tebi kung paanong ang kanyang bloodline ay muling sumubaybay ng isang hakbang pabalik sa kanyang ninuno dahil sa pressure, nalampasan pa niya ngayon ang isang maliit na antas. Sa mataas na entablado, ang siyam na Sovereigns ay nanood sa Northern Stage habang si Goddess Bing Wei ay nakikipaglaban ngunit ang proseso ng labanan na ito ay hindi inaasahan. Ito ay hindi na parang ang mga henyo ay hindi nakalusot o nag-evolve ng kanilang mga bloodline sa mga labanan sa Sacred True Dragon Gathering. Ngunit ang dalawang sitwasyon na pinagsama ay napakabihirang. Tinalakay ng mga soberano. Hindi. Ang bronze skin na higanteng deputy palace lord ay mahinang umiling. Ang pagunlad ng bloodline ni Zhao ay hindi inaasahan ngunit na control niya ang pagtaas ng cultivation. Ngumiti si Sovereign Yu Xingchen at nagsabi, Tama ang Deputy Palace Lord ang antas ng enerhiya ng pag-iisip ng batang ito ay higit na lumalampas sa kanyang paglilinang at lumilikha ng kanyang ugat ng batas. Matagal na niyang narating ang punto ng paglusot sa mga unang yugto ng true human rank ngunit nagpa siya siyang makapasok ngayon ng walang anumang kahirapan. Sa Northern Stage, ang mga butil ng mas dalisay na true spirit chi ay lumitaw sa dantian ni Zhao Fang at sa pagunlad ng kanyang kapangyarihan sa dugo, nagbigay sa kanya ng higit na lakas. Pang! Sigaw ni Jiao Fang at pilit na hinarang ang yelong bundok. Paano? Paano ito posible? Napakakulay ng ekspresyon ni Goddess Bing Wei. Naging berde ito hanggang pula na hindi alam kung sa galit, pagkabigla o panghihinayang. Ginawa ni Jiao Fang ang hinihiling niya bilang paglusot. Sa totoo lang, naiintindihan ni Jiao Fang ang ugat ng batas nitong mga nakaraang araw at patuloy na tumataas ang kanyang mental energy level ang kanyang paglilinang ay umabot na sa rurok ng mga unang yugto ng true human rank at natugunan ang mga kinakailangan upang maabot ang mga huling yugto. Gayunpaman, alam ni Zhao na ang pag-abot sa mga huling yugto ng true human rank ay walang mas mataas na lakas kaysa sa kanyang ugat ng batas. Ang ugat ng batas ang pinakamahalagang bagay sa kanyang plano. Ngunit sa pagharap sa malaking panganib na ito, ginamit ni Zhao ang tulong ng kanyang bloodline para makalusot. Mystic Ice Demon sa Presal Mountain. Bulalas at iwinagayway ni Goddess Bingwei ang kanyang kamay habang ang isa pang yelong bundok na mas malaki kaysa sa una ay dumaong sa tuktok ng una. Ano? Maaaring idagdag ang paglipat na ito. Huminga ng malamig si Zhao Fang habang itinutulak niya ang kanyang mga palad pataas. Boom! Nang inig si Zhao Fang at nabasag ang kanyang dalawang bulaklak. Basag! Kasunod noon ay ang Free Flower Dressured Lotus Shield ay kumupas ang kulay pagkatapos ay nabasag. Ang ice figure at trono sa likod niya ay pumutok din minsan at naging mahina. Wow! Si Zhao Fang ay dumura ng isang subo ng dugo at bahagyang nasugatan. Sa kabutihang palad, mayroon siyang ilang layers ng depensa at ang kanyang bloodline ay maaaring sumipsap ng yelo o kung hindi, siya ay naging isang bloke ng yelo ngayon. Lightning Fire Gods Eye hindi umatras si Zhao Feng sa kritikal na sandaling ito at sa halip ay isang malabong apoy ng kidlat ang kumislap sa kanyang mata. Tuk, isang kalahating transparent na apoy ng kidlat na mas malakas kaysa sa huling dam apo kay Goddess Bing Wei. Walang oras na mag-react si Goddess Bing Wei at tinamaan siya ng apoy. Mystic Ice Jade Charming Body Ang kanyang balat ay naging malajay at ang apoy ng kidlat ay nag-iwan lamang ng isang maliit na marka sa kanya. Kung ito ay isa pang normal na True Mystic Rank na hindi nakatanggap ng asensya ng Mystic Ice Inheritance o Nagel Inang ng Mystic Ice Jade Charming Body malamang napatay na sila. Ngunit kahit noon paman, bahagyang nasugatan siya ng apoy ng kidlat sa dimensyon ng enerhiya ng pag-iisip. Nagsalubong ang mga kilay ni Goddess Bing Wei at nagsimulang mag-init ang kanyang isip sa pagtaas ni Zhao Feng sa cultivation at bloodline power, ang kanyang lightning fire gods ay sa pagkakataong ito ay mas malakas. Break. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at ibinuhos ang apoy ng kidlat na may yelo. Gamit ang oras na ito, galit na galit na ipinalibot ni Zhao Feng ang kanyang true spirit chi at bloodline power, na bumubuo ng isa pang layer ng depensa. Ang aking true spirit chi ay hindi makahabol. Naramdaman ni Zhao Fang ang pagtaas ng presyon. Ang pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng dalawa ay hindi level, skill, bloodline kundi cultivation. Sa sitwasyong ito, magagamit lamang ni Zhao Fang ang Water Moon Pirate Source of True Spirit na nakatatak sa loob ng kanyang katawan. Maraming purong True Spirit Chi ang pumasok sa dantian ni Zhao Fang. Kasabay nito ang halos na buong ugat ng batas ay nakipagugnayan sa Heaven Earth Yuan Chi. Woo! Ang mahinang asher na linya sa isip ni Zhao Fang ay biglang naging mas maliwanag at mas malakas. Eh, nagulat si Zhao Fang. Ang kanyang kalahati na ugat ng batas ay nakatagpo ng ilang paglaban sa huling sandali. Bakit bigla na lang tumaas ngayon? Ano ang dahilan sa likod nito? Naguluhan si Zhao Fang sa sorpresang ito. Weng! Ang pagtaas ng kaliwanagan ni Zhao Fang ay maaaring maramdaman ng pagbabago sa Heaven Earth Yuan Chi sa dimensyon ng kanyang mental energy, ang mga transparent na linya ay naging mas malaki, maliwanag at mas mahaba. Pang! Itinulak ni Zhao Fang ang kanyang palad at ang kanyang bulaklak ng kidlat at yelo ay tila may buhay at halos dumb oval ang kapangyarihan nito. Kung ang parehong puwersa ay inilapat sa parehong paglipat, pagkatapos ay ang pinsala ay magpapatuloy ng dalawang beses ang haba. Nangyayari ito sa katawan ni Zhao Fang. Ang batang iyon ay bumubuo ng ugat ng batas. Paanong posible? Paano magiging ugat ng batas ang late stage na true human rank? Naramdaman ito ng mga henyo ng Northern Zone at nanlaki ang kanilang mga mata. Sa sandaling ito sa oras, isang malalim na aura ang pinakawalan mula kay Zhao Fang at nakipagugnayan sa Heaven Earth Yuan Chi. Tila ang kanyang ugat ng batas ay malapit ng ganap na mabuo. Ano ang nakatulong sa akin na makalusot sa bottleneck na iyon? Si Feng ay hindi natulala sa kagalakan. Kung may isang bagay na hindi inaasahan, tiyak na may mali. Ang kanyang God Spiritual Eye ay mabilis na nag-scan sa kanyang katawan at sinuri ang mga resulta. Sa isang iglap ay natagpuan niya ang Salarin, ang Watermoon Pirate Source of True Spirit. Hindi nakapagtataka. Ang ugat ng batas ay nakabatay sa source of true spirit at ang aking ugat ng batas ay nagmula sa pagsasanib ng Lightning Inheritance at asensya ng Mystic Flower Treasured Bible ngunit karamihan sa aking source ng true spirit ay nagmula sa Lightning Inheritance at kulang ako sa source of true spirit para sa Mystic Flower Treasured Bible. Ang mga mata ni Fang ay kumislap habang siya ay nasa sabik. Nabunyag ang katotohanan. Ang Mystic Flower Treasured Bible ni Jiao Fang ay kulang sa Source of True Spirit kaya't nang isama niya ito sa Lightning Inheritance, ang ugat ng batas ay natigil sa huling hakbang. Pero ngayon, ang kulang kay Jiao Fang ay lumitaw. Iniwan ng Watermoon Pirate ang kanyang Source of True Spirit at nilinang niya ang Mystic Flower Treasured Bible. Matapos matugunan ang huling kinakailangan ito, ang ugat ng batas ni Jiao Fang ay wala ng mga paghihigpit at nagsimulang mabuo sa isang pag-iisip ang ugat ng batas sa kanyang isip ay sumanib sa dalawang source of true spirit. Nagtagumpay ang plano. Tuwang-tuwa si Zhao at tumaas ang kanyang hangarin sa pakikipaglaban. Brat na may aswal na buhok, walang silbi Kahit na nabuo mo na ang ugat ng batas, hindi mataas ang iyon paglilinang. Ang mga mata ni Goddess Bingwei ay puno ng pangungot at lamig. Wala siyang pakialam kung naabot na ni Zhao ang mga huling yugto ng True Human Rank o na-condensed niya ang kanyang ugat ng batas. Ang pagkakaiba sa lakas sa pagitan nila ay masyadong malaki at ang maliit na antas sa paglilinang ay wala. Hahaha! -ha -ha. Sinong nagsabing wala pa ako? Binawi ni Zhao ang kanyang ulo at tumawa ng makomplito ang kanyang ugat ng batas. Bawat kilos niya ay nakikipagugnayan sa langit bigla siyang naglabas ng True Spirit Realm aura na nalampasan ang True Human Rank at maging sinabing Shuiyo at Matian San. Agad-agad, si Zhao Fang ay may kapangyarihan sa mga unang yugto ng True Mystic Rank. Ito ay hindi lamang sa mga tuntunin ng mental na enerhiya. Maging ang kanyang True Spirit Chi ay ganoon din. Ano ang nangyayari? Anong nangyayari? Biglang tumalon ng ibang level ang batang ito. Nagkagulo ang Northern Zone at ang buong sinaunang arena. Mukhang hindi ka panipaniwala. Break. Inilabas ni Jiao Fang ang kanyang palad at ang nakakatakot na bulaklak ng kidlat at yelo ay lumawak. Bang. Ang dalawang bundok ng yelo sa itaas niya ay binasag ni Jiao Fang. Paano? Paano ito posible? Natigilan si Goddess Bingwei at hindi makapaniwala. Extreme Northern Mystic Ice Wind sa kawalan ng paniwala ay muli niyang ikanaway ang kanyang mga kamay at nagpadala ng malamig na hanging yelo kay Zhao Fang. Pinakamataas na henyo. Mag-away tayo. Humalaklak si Zhao Fang sa pagtawa at sumabay sa lalim ng langit at lupa. Agad na umagos ang mga alon ng kidlat sa isang milyang radius tulad ng patuloy na pamumulaklak ng mas mababa. Boom! Bam! Dang! sapat na ang sagupaan ni na Zhao Feng at Goddess Bing Wei para patayin ang mga normal na true spirit realms. Paano? Paano ito posible? Itinago ba niya ang kanyang paglilinang? Si Goddess Bing Wei ay natigilan at hindi nakapagsalita. Sa isang kisap mata, biglang nagkaroon ng cultivation si Zhao Feng na maihahambing sa mga unang yugto ng true mystic rank. Ano? Ano ang nangyayari? Hindi lamang ito matanggap ni Goddess Bing Wei, lahat ng iba pang mga henyo ay hindi makapagsalita ngunit lahat ay nasa harap ng kanilang mga mata. Karaniwan ang cultivation ng isang tao ay natutukoy sa pamamagitan ng kung paano ang kanilang mental energy level at lakas ng true force. Si Zhao Feng ba ay may mental energy level ng isang early stage na true mystic rank. Ginawa talaga niya. Ang kanyang mental energy level ay maihahambing sa True Mystic Rank matagal na ang nakalipas at ang kanyang ugat ng batas ay nabuo mula sa dalawang kasanayan. Sa makatuwid, ang pangalawang ugat ng kanyang batas ay nabuo ito ay maihahambing sa unang yugto ng True Mystic Rank at mas malakas kaysa kay Bing Shuiyo. Ang kanyang True Force ba ay may lakas ng isang maagang yugto na True Mystic Rank? Talagang ginawa niya. Kailangang malaman ng isang tao na ang Watermoon Pirate ay halos nasa True Lord rank sa kanyang pick at ang selyadong Source of True Spirit ay mas malaki kaysa sa unang yugto ng True Mystic rank. Gayunpaman, upang ganap na makontrol ang Source of True Spirit, dalawang kinakailangan ang kailangang matugunan. Una, magkaroon ng sapat na mental energy para mabuo ang ugat ng batas. Ikalawa, may elementong katulad o kapareho ng Mystic Flower Treasured Bible sa kasamaang palad para sa iba, natugunan ni Zhao Fang ang parehong mga kinakailangang ito. King of Gods, Kabanata 358 Laban sa Prodigy, Ikalawa Sa sandaling ito sa oras, ang mahimalang at hindi kapanipaniwalang mga tingin ay nakatoon sa asol na buhok na kabataan sa Northern Stage. Sa isang kisap mata ang kanyang cultivation ay naging isang bagay na maihahambing sa mga unang yugto ng True Mystic Rank sa Northern Stage. Pang, magkaharap si na at Goddess Bing Wei at ang kanilang mga aura ay naging dahilan upang hindi makahinga ang mga henyo sa ibaba. Ang antas ng enerhiya ng kaisipan ng isang true mystic rank. Ang ugat ng batas ng isang true mystic rank. Ang source of true spirit ng true mystic rank. Mula sa ibabaw, si Zhao ay tila walang pinagkaiba sa isang maagang yugto ng true mystic rank. Nagtagumpay ang plano ko ang maabot ang nangungunang sampong ng Sacred True Dragon Gathering ay hindi na isang panaginip. Si Zhao Fang ay napuno ng pananabik. Ang bawat kilos niya ay nakipagugnayan sa langit at ang kanyang True Spirit Chi ay ilang beses na mas malakas kaysa dati. Napagtanto ni Zhao Fang na dahil sapat na ang kanyang mental energy level ay maaari siyang bumuo ng isang ugat ng batas at ang ideyang ito ay nagbigay sa kanya ng isang plano. Sa oras na iyon ang iniisip ni Zhao Fang ay upang paikliin ang isang ugat ng batas at bukod sa kanyang true spirit cultivation, wala nang iba pa ang naiiba sa isang true mystic rank. Gayunpaman, mayroon pa rin siyang source ng true spirit mula sa pirata ng Water Moon. Matapos mabuo ang ugat ng batas at kontrolin ang source ng true spirit ng Water Moon Pirate, gaano siya kaiba sa true mystic rank. Ang planong ito ay nakakatakot at maaaring baguhin ang lahat. Kapag nagtagumpay ito, nangangahulugan ito na maaari pang hamanin ni Zhao Fang ang napakaraming henyo. Siyempre, bukod sa swerte ay may dalawang pangunahing punto na kailangan. Una, upang mabuo ang ugat ng batas ay kailangan ang pagsasanib ng Mystic Flower Treasured Bible. Ikalawa, ang Watermoon Pirate Source of True Spirit. Wala sa dalawang kinakailangan ang maaaring makaligtaan ang mga dalubhasa sa normal true spirit realm ay hindi maaaring panatilihin ang kanilang source of true spirit sa likod o ibigay ito sa sinuman. Gayunpaman, ang Watermoon Pirate ay may ipinagbabawal na kasanayan mula sa Heaven's Legacy Inheritance at gumamit ng isang espesyal na estado upang isil ang kanyang source of true spirit. Ito ay pinlano niyang mabuti at isang regalo para sa tagapagmana ng Mystic Flower Treasured Bible. Bagamat hindi nilinang ni Zhao Fang ang Mystic Flower Treasured Bible, naman na pa rin niya ang source ng true spirit sa ibang paraan. Nakakatuwa, mahusay. Si Timo na nanonood ay pumalakpak sa tuwa at nakahinga. Malinaw na nahulaan niya kung ano ang nangyari kay Zhao Fang. Hindi lang siya pinasaya ni Timo, sumisigaw din ang iba pang nakakakilala kay Zhao Fang. Napakalakas ni Brother Zhao. Muli mong binaligtad ang pananaw sa mundo. Sa lugar ng mga manonood, nanginginig ang boses ni Yang Gan at tumulo ang mga luha sa kanyang mukha. Simula nang dumating siya sa Sacred True Dragon Gathering palagi niyang pinapanood ang bawat laban ni Zhao Fang at bahagyang naunawaan ni Yang Gan ang ibig sabihin ng First Elder sa pagpapadala sa kanya dito. Mahusay! Brother Zhao, nagtagumpay ka! Tuwang-tuwa si Zhao Yufei! Natigilan lahat si Liu Chengsen, Daiye, Jiang Sanfeng at mga kasama ang mga kinatawan mula sa Canopy Great Country tulad ni na Prince Jin, Tian Yunji at kumpanya ay nagulat ngunit medyo ipinagmamalaki din. Ah, ito, ito ay isang himala. Hindi na siya mailalarawan bilang isang itim na kabayo. Tuwang-tuwa at pagmamalaki ang sinabi ng kabataang nakaharap sa parisukat. Noon pa man ay mabuti na ang tingin niya kay Zhao Feng at iba ang opinyon niya kaysa kay Chin Kanwu gulat ang nakasulat sa mukha ni Chen Kanwo at siya ay natulala. Ang pagbabago sa Northern Stage ay nagdulot ng hindi mabilang na mga henyo na napuno ng mainit na dugo. Zhou Fang, Zhou Fang, sinusuportahan ka namin na hinahamon ang napakaraming mga kahangahangang henyo. Nagsisigawan ang mga tao. Ang napakaraming kahangahangang henyo ay isang alamat na bomb sa mga henyo ng henerasyong ito si Zhao ay isang himala na sumugod sa napakaraming kahangahangang henyo. Ang bilog na entablado sa hangin. Hindi ka panipaniwala, ang source of true spirit sa loob niya ay malamang na nagmula sa Heaven's Legacy Inheritance. Nagpupumiglas ng hakbang-hakbang kahit sa ilalim ng halos tiyak na sitwasyong natatalo. Ang paniniwalang ito ang pangunahing kinakailangan para makamit niya ang himalang ito. Tinalakay ng mga soberano kung inamin ni Zhao Fang ang pagkatalo, gagawa kaya siya ng himalang ito. Ngunit si Zhao Fang ay walang mga salitang aminin ang pagkatalo sa kanyang diksyonaryo. Maaaring matalo ang isa, ngunit hindi sila susuko. Hindi maiwasang isipin ni Timo ang kanyang sarili sa nakaraan. Ang pagsuko at pag-amin ng pagkatalo. Kung wala siya niyan at nag-focus na lang siguro ngayon ay magiging sovereign siya sa Origin Core Realm. Ang taong may parehong damdamin ay si Moti Aini. Nakakuyom ang dalawang kamao niya at nanginginig ang katawan. Biglang napagtanto ni Moti na may kulang siya. Sa pagharap sa isang kahangahangang henyo, inamin niya ang pagkatalo pagkatapos ng isang hakbang. Sa oras na iyon, nakikita niya ang pagkabigo ni Yu Tianhao. Kung ikukumpara sa pagkakaiba ni Najao Fang at Goddess Bingwei, hindi ganoon kalaki ang pagkakaiba niya at Yu Tianhao. Tanging ang mga kalaban na tulad nito ang karapat dapat. Isang liwanag ang kumislap sa mga mata ni Yu Tianhao. Siya ay may mapagkumpetensyang dugo at ang kanyang mga mata ay nasusunog sa layunin ng labanan. Si Yu Tianhao ay nakatayo sa tuktok ng kontinente at siya ang pinuno ng napakaraming kahangahangang henyo. Nalampasan niya ang Patriarch ng Scarlet Moon Religion at Sword Saint Wuxi noong kaedad niya sila. Ang nangungunang henyo sa isang libong taon ang lahat ay lumingon sa malungkot na henyo na sa wakas ay pinuri ang isang tao sa unang pagkakataon. Hindi alam, ang kanilang rating kay Zhao Fang ay tumaas ng isa pang antas. Yu Xing ang bloodline ng iyong pamilyang Yu ay isa sa mga kakaibang linya ng dugo. Parang totoo pero untouchable at the same time. Interesado ang sinabi ng Deputy Palace Lord na may tansong balat. Sa mga alamat ang aking pamilyang Yu ay may pangalan ng ninunong na Yun Wu ibig sabihin ay siya ay walang kapantay. Ang kanyang kalooban ay talunin ang lahat ng nasa ilalim ng langit. Napuno ng paghanga si Soberanong Yu Xingchen. Kung gayon, nakamit ba ito ni Yu Huang? Sabi ng isa pang soberano sa malapit na may interes. Palaging may isang mas malakas na tao. Walang ganoong bagay na tunay na walang kapantay. Ginawa niya ngunit ang resulta ay hindi na siya tumuloy pagkatapos noon at namatay sa pag-iisa. Iyon ang aral ng aming pamilyang Yu. Mataimtim na sinabi ni Yu Xingchen. Ang kasalukuyang sovereigns ay hindi maiwasang mag-isip pagkatapos nilang marinig ito. Si Yu Huzhuang ay isang alamat lamang ngunit kung siya man ay walang kapantay ay ang pangunahing punto. Iyon ang aral noon. Sa hilagang yugto, ang bawat aksyon ni Zhao Fang ay nagpapahintulot sa kanya na gamitin ang ugat ng batas at makipag sa langit at lupa. Ta! bulalas niya at lahat ng kanyang pag-atake ay may base cultivation sa mga unang yugto ng True Mystic Rank. Ang paglilinang ay naging batayan sa pagitan ng mga eksperto. Ang mga kasanayan, sandata, bloodline at kaliwanagan ay makakaapekto rin sa resulta. Sa kasalukuyang cultivation base ni Zhao Feng na maihahambing sa mga unang yugto ng True Mystic Rank at sa kanyang Root of Law at Bloodline Power, ang isang casual hit mula sa kanya ay maaaring pumatay sa normal na True Spirit Realms. Paano? Paano ito posible? Sumigaw ang panloob na puso ni Goddess Bing Wei. Hindi niya matanggap ang katutuhanang ito. Sa simula ay kailangan niyang pigilin ang kanyang kapangyarihan kung sakaling mapatay niya ang kalaban ng hindi sinasadya o layunin na makakaapekto sa kanyang huling resulta ang kanyang plano ay alisin ang katawan ni Zhao ng lason sa yelo at gawin siyang bangkay ng yelo na wala ng kapalaran sa Sacred True Dragon Gathering at mamamatay sa loob ng kalahating taon. Gayunpaman, ang plano ay hindi nagtagumpay at sa halip ang kanyang kalaban ay sumibak sa bawat oras. Ang huling pagbabago ay isang matinding dagok. Lahat ng kanyang pagsisikap ay nakatulong sa kalaban sa sandaling ito ay ginamit ni Goddess Bing Wei ang halos lahat ng kanyang lakas upang labanan si Jiaofang. Ang bloodline at kakayahan ni Goddess Bing Wei ay kahit na mataas ang rango sa limang napakahusay na henyo ngunit ang bloodline ni Jiaofang ay maaaring sumipsep at gawing enerhiya ang lamig at kontrahin ang kanyang bloodline. Sa katotohanan na hindi masyadong malaki ang kanilang pagkakaiba, mas malaki ang kalamangan ni Jiaofang sa bloodline. Dagdag pa, si Zhao Fang ay mayroon pa ring depensa ng Three Flowered Treasured Lotus at maaari pa niyang harangan ang paghahanap ng True Lord Rank sa loob ng maikling panahon. Ang pinakamalungkot ay, lahat ng opensa na kakayahan ni Goddess Bing Wei ay may elemento ng yelo at sa tuwing lalapit sila kay Zhao Fang kahit 50% nito ay maaabsorb ni Zhao Fang at madaragdagan ang haba ng kanyang bloodline power ang pagtutok sa isang landas ay talagang ang pinakamahusay na daan patungo sa tuktok ngunit kapag kaharap ang isang tao sa parehong antas na dalubhasa sa lahat, ito ay nakakaawa. Ang mga pag-atake ni Zhao Fang ay maaaring makapinsala sa pisikal at mundo ng mental na enerhiya. Lightning Fire God's Eye Ang kaliwang mata ni Zhao Fang ay kumislap na may mahinang asher na kidlat. Fosh! isang mas matinding apoy ng kidlat ang dam apo kay Goddess Bingwei at nagsimulang magapoy. Kahit na mayroon siyang Mystic Ice Jade Charming Body ay hindi niya ito panangahas na maliitin. Ang kanyang mga kasanayan sa mata ay nagiging mas malakas. Hindi na kaya ni Goddess Bingwei ang sakit ng kanyang katawan at lalo na ang mental energy. Hindi nagpatuloy sa pag-atake si Zhao Fang at sa halip ay ginamit ang pagkakataong ito para pagsamahin ang source of true spirit ng Water Moon Pirate sa pamamagitan lamang ng ganap na pagsasanib sa Source of True Spirit ng Watermoon Pirate ay magiging isang true mystic rank. Ang mga mata ni Zhao ay hindi natatakpan ng kasalukuyang kapangyarihan na mayroon siya. Bagamat tila ang kanyang mental energy at true spirit chi ay umabot na sa true mystic rank, lahat ng ito ay nasa labas lamang. Sa pamamagitan lamang ng ganap na pagsipsip sa source of true spirit ng Watermoon Pirate at pagsasama-sama ng kanyang laman, lakas ng pag-iisip at ugat ng batas ay magiging tagumpay ito. Ang aking tunay na paglilinang ay nasa pinakamataas na pinakamataas na true human rank. Malinaw ang isipan ni Zhao Fang at nakatoon siya sa depensa, sinusubukang pangalagaan ang pinakamaraming source ng true spirit hanggat maaari dahil ang mga pirata ng Watermoon ay hindi nababago. Nangangahulugan ito na ito ay isang patay na source of true spirit at walang kakayahang magbigay ng higit pa maliban kung ito ay ganap na nakonvert sa kay Jiaofang at nakabawi sa pamamagitan ng katawan ni Jiaofang. Sa oras na iyon ay talagang maaabot ni Jiaofang ang True Mystic Rank. Sa makatuwid, madalas na ipinagtanggol ni Jiaofang at paminsan-minsan ay nagpapaputok ng kidlat na Fire Gods ay para mag-alala si Goddess Bingwei. Lihim niyang ginagamit ang kanyang ugat ng batas para ay convert at pagsamahin ang Water Moon Pirate Source of True Spirit. Sa bawat isang piraso na na-convert ang tunay na paglilinang ni Jiao Fang ay tataas. King of Gods, Kabanata putsam Tapos na ang laban. Sa Hilagang Yugto, si na Jiao Fang at Goddess Bing Wei ay pumasok sa isang pagkapatas. Bilang isa sa limang napakahusay na kamanghamang henyo, ang Mystic Ice skill ni Goddess Bing Wei ay maaaring malampasan ang mga henyo ng isang henerasyon. Kahit papaano sa buong sinaunang arena, walang Ice Elemental techniques ng pangalawang henyo ang maihahambing sa kanya. Gayunpaman, ito rin ang kanyang kahinaan laban kay Zhao Fang. Ang kanyang Ice Elemental na kasanayan ay sinalungat ng bloodline ni Zhao Fang. Sa ilalim ng sitwasyon na hindi masyadong malaki ang kanilang pagkakaiba, ang ice figure at trono ni Zhao Fang ay maaaring sumipsep ng yellow at gawing bloodline power. Dagdag pa sa depensa ng Three Flower treasured Lotus at sinadyang labanan ni Zhao Fang, maaari siyang tumagal ng ilang sandali. Buti na lang nakilala ko muna si Goddess Bing Wei. Kung ibang tao iyon ay malamang na hindi pa rin ako magtatagal kahit na magtagumpay ang planong ito. Si Zhao Fang ay hindi masyadong mayabang na isipin na naabot niya ang napakalaking lakas ng mga alipin ang kanyang bloodline power ay perpektong nakasalungat sa bloodline at husay ni Goddess Bingwei, na nagpapahintulot sa kanya na ipaglaban ang kanyang sarili. Ang kasalukuyang sitwasyon. Pinigilan pa rin ni Goddess Bingwei si Zhao Fang sa kanyang napakahusay na kamanghamanghang lakas. Bihirang umatake si Zhao Fang at paminsan-minsan ay nagpapaputok ng lightning fire gods ay para mag-alala si Goddess Bingwei. Hindi dahil hindi sinubukan ni Zhao Feng ang pag-atake, sadyang ang Mystic Ice Jade Charming Body ng huli ay napakalakas sa depensa at kayang labanan ang mga pag-atake ng yelo. Sa limang napakahusay na kamanghamanghanghenyo, ang depensa ni Goddess Bing Wei ay kabilang sa nangunguna at mas mahusay pa kaysa kay Yu Tianhao. Sa makatuwid, dahil hindi matapos ni Zhao Feng si Goddess Bing Wei, tumutok siya sa depensa at ginamit ang oras para ay convert ang Watermoon Pirate Source of True Spirit. Mabilis na lumipas ang isang daang galaw at naabsorb ni Zhao pati na rin ang isang bahagi ng Watermoon Pirate Source of True Spirit sa Real Cultivation, dahilan para magsikap siyang palapit sa pinakamataas na True Human Rank. Kung lubos kong maaabsorb ang Watermoon Pirate Source of True Spirit, ang aking cultivation ay dapat na maabot ang mga unang yugto ng True Mystic Rank. Tuwang-tuwa si Zhao Fang. Ang kanyang ugat ng batas ay tugma sa Mystic Flower Treasured Bible kaya walang mga sitwasyon na hindi matatag ang kanyang pundasyon. Ngunit sa paglipas ng panahon ay natagpuan ni Zhao Fang ang isang problema. Kung ikukumpara sa sarili niyang Source of True Spirit, ang mga pirata ng Water Moon ay mas dalisay at marami pa. Kapag ganap na niyang naabsorb ang Water Moon Pirate Source of True Spirit, ang source of true spirit ni Jowfang ay magbabago at kailangan niyang linangin ang Mystic Flower Treasured Bible. Si Jowfang ay palaging nakatoon sa Lightning Inheritance dahil ang Core at Mystic Flower Treasured Bible ay hindi gaanong nakatoon sa. Ito ay dahil sa dalawang dahilan. Una, sa mga tuntunin ng pagkakasala ang Lightning Inheritance ay mas malakas at dalubhasa sa bilis. Dalawa, Si Zhao Fang ay may malalim na pundasyon sa Lightning Inheritance at ang ng nito ay nagbigay sa kanya ng pagkakataong makapasok sa Origin Core Realm. Gamitin ko lang ang Lightning Inheritance ay mapapanatili ko ang aking lakas at opensa. Gumawa ng desisyon si Zhao Fang. Nangangahulugan ito na ibibigay niya ang isang bahagi ng Watermoon Pirate Source of True Spirit at pabagalin ang rate ng conversion. Water God Peach Fan. Wala. Isang eleganteng fan ang lumitaw sa kamay ni Jiaofang. Dahil kailangan niyang isuko ang isang bahagi ng Water Moon Pirate Source of True Spirit, hindi na kailangang pangalagaan ni Jiaofang Fang ang kanyang True Spirit Chi. Ho! Oh, parang baha ang mga alo ng kidlat at yelo patungo kay Goddess Bing Wei. Numisi si Goddess Bing Wei at itinuro ang kanyang mga daliri, na bumubuo ng sampu-sampung libong ice arrow na bumaril patungo kay Jiaofang. Fang. Tuk! Tuk! tuk. Ang napakalaking Ice Lightning fan figure ay nabutas at ang yelo ay lumipad kung saan saan. Boom! Ang malaking radius na pag-atake ng True Mystic Rank ay nagsagupaan sa hangin at ang natitirang kapangyarihan ay maaaring makapinsala sa alinmang True Spirit Realm. Kahit na ang tulong ng Watermon God Peach fan ng pag-atake ni Zhao Fang ay madaling napawalang bisa ni Goddess Bingwei kailangang malaman ng isa na ang Water Moon God Peach fan na sinamahan ng Water Moon Pirate Source of True Spirit. Hugat ng batas at ang kanyang bloodline na kapangyarihan ay naging malapit sa lakas na hawak ng Watermoon Moon Pirate sa kanyang peak. Mula dito ay makikita ng isang tao na kahit na muling nabuhay ang pirata ng Water Moon, maaaring hindi siya ang kapareha ni Goddess Bingwei. Shua! Shua! Ikanaway ni Zhao Fang ang kanyang pamaypay sa paglikha ng kalahating transparent na petals na bumabalot kay Goddess Bing Wei mula sa bawat direksyon. Ang fan na ito ay naglalaman ng mental energy attacks. Bahagyang naging numero ang isip ni Goddess Bing Wei at nagsimulang sumakit. Ang tagahanga ng Water Moon God Peach ay hindi lamang nagkaroon ng malakas na opensa, mayroon din itong mga pag-atake mula sa dimensyon ng mental energy. Lightning Fire God's Eye Isang Asher Lightning Flame ang kumislap sa kaliwang mata ni Zhao Feng habang siya ay nag-counter-attack. Shu! Ang mabangis na apoy ng kidlat ay dumapo apo kay Goddess Bing Wei at nagsimulang masira ang kanyang mental energy. Ang ganting pag-atake na ito sa wakas ay nagpatigil sa panggigipit ni Goddess Bing Wei kay Zhao Fang. Mystic Ice Crystal Illusion Sword Isang sparkling ice sword ang biglang lumitaw sa kamay ni Goddess Bing Wei at isa itong middle tier na spiritual grade weapon kumikislap ng malamig na sword lights na bumungad sa kinaroroonan ni Zhao Fang. Ang Mystic Ice Crystal Illusion Sword ay isang ice weapon na nakuha ni Goddess Bing mula sa Mystic Ice Inheritance at maaaring mapataas ang kapangyarihan ng yelo. Maaari itong lumikha ng mga ilusyon at naglalaman ng isang malamig na pag-atake ng enerhiya sa pag-iisip. Bulalas ni Mo na nasagit ng sona habang seryosong nakatingin kay Zhao Fang. Mula nang ang Mystic Eye skill ni Goddess Bing Wei ay umabot sa isang mataas na karunungan ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay naging malapit sa True Lord rank at bihirang gumamit ng saldata. Ngunit ngayon si Zhao Fang, isang itim na kabayo ay pinilit si Goddess Bing Wei na gumamit ng saldata. Nakaharap sa mga kislap ng sword lights at allusions, naramdaman ni Zhao Fang ang sobrang pressure ngunit nagsimula siyang umiti. Mahirap matukoy kung aling mga sword lights ang totoo at peke. Higit pa rito, ang yelo ay maaaring maglakbay patungo sa dimensyon ng enerhiya ng kaisipan. Iniskan ito ni Zhao Feng gamit ang kanyang kaliwang mata at nagtapos. Sa ilalim ng estadong ito, nakakatakot si Goddess Bing Wei. Ang kanyang mga pag-atake, illusion sword at mental energy power ay nagpakilos sa iba pang napakahusay na kamanghamang hanghenyo. gayunpaman, ang nakakalungkot ay ang Diyosa Bing Wei ay nakatadhana na kontrahin ni Zhao Feng. Una, masasabi ni Zhao Feng kung aling mga swordlight ang totoo at ang mga pag-atake ng mental energy ay maaaring baliwalain. Si Zhao Feng ay isang nilalang na nakapasok sa sinaunang daw ng kaluluwa at maaaring makatiis ng mental na enerhiya. Sa ganitong paraan ang sandata lamang ni Goddess Bing Wei ang gumawa ng pagkakaiba ngunit ito ay nagdulot ng higit na presyon kay Zhao Fang. Buksan. Ikanaway ni Zhao Fang ang kanyang Water Moon God Peach Fan. Basag ang Watermon God Peach Fan ay naging hugis payong na mabilis na umikot. Ding ding! Tuk! Ang hugis payong na Watermon God Peach Fan ay mabilis na umikot at hamarang pati na rin ang pag ng mga pag-atake. Ito ang unang linya ng depensa. Pagkatapos noon ay ang Three Flowered Treasured Lotus habang mas malakas at mas maliksi. Shua! Dinala ng Three Flowered Treasured Lotus si Zhao sa halip na umatras at nilapitan si Goddess Bingwei nililigawan mo si kamatayan. Ang mga mata ni Goddess Bing Wei ay kumislap habang ang isang malinaw na bagzo ng hangin ay lumitaw sa kanyang mga kamay ng jade na naglabas ng isang ipinagbabawal at kritikal na lamig. Alam ni Zhao Feng na si Goddess Bing Wei ay gumagamit ng isang killing move na mahirap harangin kahit sa lahat ng kanyang depensa. Lightning Fire Gods Eye Shu Isang mahinang Asher Lightning Fire ang dumapo kay Goddess Bing Wei na nagpapahina sa kanyang mental energy at nagpahinto sa kanya sa paggamit ng skill na iyon. Gago! Nagnalit ang mga ngipin ni Goddess Bing Wei. Ang tanging alalahanin niya ay ang eye bloodline technique ni Zhao Feng na maaaring agad na mapaalis at maibalik ang sitwasyon. Habang papalapit si Zhao Feng ay lihim niyang inilipat ang Water Moon Pirate's Source of True Spirit at ang tatlong amoy mula sa Three Flowered Treasured Lotus ay inilabas. Walang hiya. Naamoy ni Goddess Bing Wei ang hangin at naramdaman ang pag-init ng kanyang katawan nang maapektuhan siya ng amoy. So, so, habang umaatres si Goddess Bing Wei at napanatili ang layo mula kay Zhao Fang, nagsara ang huli. Ang Three-Flowered Treasured Lotus ay talagang karapat dapat na maging isa sa mga nangungunang kayamanan ng Watermoon Pirata at kayang suportahan, ipagtanggol at lumipad. Ang Three-Flowered Treasured Lotus ay maaaring makaapekto sa True Spirit Realm. Ang mga nasa True Lord Rank lang ang may pinakamagandang pagkakataon na harangan ito. Tuwang-tuwa si Zhao Fang. Teknikal na naman na niya ang pamana ng Watermoon Pirata at kayang hawakan ang sarili niya maliban kung lumipat ang mga nasa True Lord Rank. Kung ang paglilinang ni Jiao Fang ay umabot sa Pirata ng Watermoon, kahit na ang mga nasa True Lord Rank ay hindi siya kayang pangalagaan. Tapos na ang laban. Isang kataas-taasang boses ang umusbong sa Northern Zone at ang mga figurine ni Jiao Fang at Goddess Bing Wei ay napatigil ng nakakatakot na aura. Lumingon ang dalawa sa Judge ang iyong labanan ay umabot ng isang oras at nagtatapos sa isang draw. Walang ekspresyon ang pahayag ng hukom. Ho! Nagpakawala ng mahabang hininga si Zhao Fang. Gusto niyang mabawi ang kanyang hininga at ay convert ang true spirit chi ng water moon pirata pati na rin pagsamahin ang kanyang ugat ng batas. Ang Diyosa na si Bing Wei ay nagnangalit ang kanyang mga ngipin at napuno ng layunin ng pagpatay. Sa anunsyo ng hukom, ang sinaunang arena ay tumahimik saglit bago sumabog sa hiyawan, na parang nagyaya kay Zhao Fang. Ang limang napakahusay na kahanga-hangang henyo ay nagbigay ng malaking anino sa hindi mabilang na mga henyo at talagang kailangan nila ng taong makakasira sa alamat na iyon. Si Zhao Fang ay isang mahimalang itim na kabayo na hinamo ng napakahusay na kahanga-hangang henyo at nakipaglaban sa isang draw. Kahit na ang laban na ito ay isang tabla, pinili ni Bing Wei na hamanin si Zhao Feng at kung matatalo ka, dalawang beses kang mawawala ng normal na Dragon Blessing. Ito ay isang draw kaya mawawala sa iyo ang karaniwang Dragon Blessing. Walang emosyong iwinagayway ng judge ang kanyang true dragon flag. Weng, isang malawak na dragon blessing ang inilipat mula kay goddess Bingwei kay Zhao Fang. Sa sandaling iyon, ang True Dragon Token ni Jao Fang ay nagbigay ng makikinang na pilak at parang umikot sa kanya ang isang dragon. King of Gods, kabanata 306. nawawala ng kontrol. Ang mga alituntunin ng Sacred True Dragon Gathering ay napakahigpit at ang paghamon sa iba ay halatang may mabigat na presyo. Ang laban ni Goddess Bing Wei at Zhao Fang ay nauwi sa isang draw ngunit ang una ay kailangang magbayad ng Dragon Blessing na maihahambing sa kung siya ay matalo sa isang normal na laban. Weng! Ang Dragon Blessing ni Zhao Fang ay agad na umangat at umabot sa pinakamataas na dalawampu ng Sacred True Dragon Gathering, katulad ni Namoti Aini, Ching at kasama. Talagang hindi ka panipaniwala ang Dragon Blessing ng kahangahang henyo. Medyo natalo lang siya pero napabangon ako ng husto. Bahagyang nagulat si Zhao Fang. Pagkatapos ng lahat, ang panghuling ranggo ng Sacred True Dragon ay hindi na napagpasyahan ng bilang ng mga panalo at pagkatalo kundi sa pamamagitan ng Dragon Blessing. Nangangahulugan ito na si Zhao Fang ay tumalon sa unang baitang ng mga henyo sa ibaba mismo ng napakahusay na kamanghamang henyo. Sa itaas sa himpapawid. Walang duda ang batang ito ang namungunang itim na kabayo. Hihihi, walang kasiguraduhan hanggang sa huli. Halimbawa, pinipigilan ni Zin Wuang ang kanyang paglilinang at antas. Morong Fan, Kang Yu Yu mula sa Western Zone, Zhao Yu mula sa Eastern Zone at ang kahalili ng pamilya Touba ay may napakalaking potensyal. Ang mga titig ng sham na soberano ay nag sa buong arena. Kahit sinong henyo ay may tinatago, alam nilang lahat. Si Jiao Fang ay walang pag-aalin lang anang ang nangungunang itim na kabayo dito ngunit ang kanyang paglilinang ay tumaas ng mabilis, ibig sabihin ay wala na siyang gaanong potensyal na natitira upang maipit. Sa kabilang banda, ang mga henyo tulad ni Nazin Wuang, Morong Fan, Kang Yuyo, Zhao Yufei at ang kahalili ng pamilyang Touba ay lahat ay may magandang potensyal. Sa mismong puntong ito ng oras ay lumitaw ang ilang anino sa mga ulap. Isa, dalawa. Isa pang dalawang mana. Ang mga nasa Sacred Alliance ay palaging binibigyang pansin ang pagbabago sa kanilang mga ulo. Sa sandaling ito mayroong kabuo ang apat na anino ng mana, kabilang ang Scarlet Moon Inheritance na katatapos lang mawala. Si Zhao ay lumabas ng entablado at pinagmasdan ang mga anino ng mana sa kalangitan. Ito ay isang panahon na higit sa mga nauna. Nilito ba ang pinakaluma at mahiwagang Heaven's Legacy Inheritance? Maraming mga eksperto at mga henyo ang hindi maiwasang mag-isip. Sinabi ng mga alamat na kapag lumitaw ang Heaven's Legacy Inheritance, ang kontinente ay sasailalim sa isang malaking pagbabago. Gayunpaman, ang Heaven's Legacy Inheritance ay matagal nang hindi lumalabas. Hindi pa nagtagal, ang mana na sumasalamin sa Scarlet Moon Inheritance ay nainakaw ng Scarlet Moon Demonic Religion. Kung makahinga man ang Sacred Alliance, hindi ba't nangangahulugan ito na may inaasahan silang mas maganda? Pagkalabas ng stage, naka-cross-legged si Jiao Fang at nakatutok sa pagsasama-sama ng kanyang ugat ng batas at paminsan-minsan ay hinihigop at binago ang source of true spirit ng Watermoon Pirate. Ang source of true spirit ng Watermoon Pirate ay masiksik at nalisay kaysa kay Jiao Fang. Kung ang lahat ng source of true spirit na ito ay nasisipsip, mapipiliten si na nalinangin ang Mystic Flower Treasured Bible. Hindi ito isang bagay na gusto niyang makita. Sa makatuwid, nakatoon siya sa pagbawi at pagpapalakas ng sarili niyang source of true spirit at pinabagal ang bilis ng pagsipsip niya sa source of true spirit ng Watermoon Pirate. Ang bawat piraso ng Source of True Spirit na hinihigop ay dinadalisay ng True Spirit Lightning Flame ni Zhao Fang at bibigyan ng simbolo ng Lightning Inheritance. Sa ganitong paraan, hindi lang ito tinatanggap ni Zhao Feng, dinadalisay din niya ito. Sa kabutihang palad, ang True Spirit Lightning Flame ni Zhao Fang ay napakalakas at mapanirang Flame of True Spirit na nalampasan ang marami pang iba. Sa pagtatapos ng labanan ng limang zone, si Zhao ay patuloy na naglilinis at sumisipsip sa Source of True Spirit ng Water Moon Pirate, na hinahawakan ang bawat segundo upang palakihin ang kanyang sarili. Sa wakas, nang matapos ang labanan ng limang zone, ang cultivation ni Zhao ay naging matatag sa pinakamataas na true human rank ngunit nakatagpo ng isang malakas na bottleneck. Naabsorb ko na ang one-third ng Water Moon Pirate Source of True Spirit, na iwan ang dalawang third. Kumikislap ang mga mata ni Zhao Fang habang nagsimula siyang mag-isip. Kahit na pinino niya ito gamit ang True Spirit Lightning Flame, binago pa rin ito ang kanyang source of True Spirit sa maliit na antas. Pagkatapos ng lahat, ang dalawang source of True Spirit ay may magkaibang elemento. naka lang ako ng kalahati ng natitirang two-thirds at may 50% chance na makapasok sa True Mystic Rank. Kung lalampas ako sa halagang ito, mawawala sa akin ang elemento ng lightning inheritances. Umikot ang isip ni Zhao Fang. Nangangahulugan ito na kailangan niyang gamitin ang kalahati ng natitirang dalawang katlo na source ng True Spirit of the Water Moon Pirates. Gamitin. Nagningning ang mga mata ni Zhao Fang nang magkaroon siya ng isa pang matapang na plano. Alam ng lahat na ang source of true spirit ay ang pinagmulan ng true spirit chi at ang pagkawasak nito ay nangangahulugan ng pagkawala ng pagilinang. Sa makatuwid, ang source of true spirit ay ang diwa ng dalubhasa sa true spirit realm at parang kalahating buhay. Sisindihin ko ang aking true spirit chi sa kritikal na sandali at tingnan kung gaano kalakas ang ay dudulot sa akin ng kalahati ng source of true spirit. Sa pag-iisip hanggang dito, natawa si Zhao Fang sa kanyang puso sa ilalim ng normal na mga sitwasyon kung sinusunog ang source of true spirit ay magbibigay daan sa pagtaas ng lakas ng labanan ngunit makakasira sa pundasyon ngunit sa kaso ni Zhao Fang, gusto niyang gamitin ito. Invisibly, si Zhao Fang ay may isa pang king card. Sa pagkakataong ito, ang unang round ng Sacred True Dragon Gathering Battle of Five Zones ay natapos na at ang namungunang limang daan ay papasok sa ikalawang round na True Dragon 100 Strong. Isang maliwanag na boses ang umalang-aungaw sa sinaunang arena. Ang ikalawang round, True Dragon 100 Strong. Kung ikukumpara sa isa pa, ang round na ito ay mas madali at pumili ng isang daang True Dragon Henyo. Tanging ang nangungunang isang daan sa Sacred True Dragon Gathering ang makoranahan bilang True Dragon Genius at itong True Dragon 100 Strong ang nagpasya nito. Nangungunang isang daan. Ngumiti ng mapait si Baymoy siya ay nanalo ng wala pang kalahati ng mga laban sa unang round. Sa resultang ito ay halatang hindi siya makapagpatuloy. Nabigo. Ang mga mata ni Dongzo ay lumuluha. Weng. Nalaman ni Zhao Feng na ang kanyang True Dragon Token ay lumiwanag at ang kanyang Dragon Blessing ay nagsimulang tumaas. Kasabay nito ang True Dragon Token ng mga nabigong henyo ay nagsimulang maglaho habang nawala ang kanilang mga pagpapala ng dragon. Basag. Basag. Ang True Dragon Token ng mga kabiguan ay nabasag at ang kanilang mga pagpapala ng dragon ay kinuha ng mga nanalo. Hindi bababa sa 3,000 ang lumahok sa Sacred True Dragon Gathering ngunit pagkatapos ng unang round 500 na lang ang natitira. Naramdaman ni Zhao Fang na lumakas ang kanyang Dragon Blessing at isang malabong ginto ang bumungad sa kanyang True Dragon Token. Ang pagbabasbas ng dragon ng limang napakahusay na kamanghamang henyo ay mas pinalapot at nagningning ng ginto. Boom! Nagsimulang magbago ang sinaunang arena at ang mga estatwa ng bato ay nagbigay ng kakaibang kapangyarihan na parang nanginginig ang langit. Ang mga henyo ay magalang at sa paghanga. Ang mabagal na pagbabago ng sinaunang arena at ang pagyanig ay pinalaki ng sampung beses ng isang tiyak na puwersa. Ang ikalawang round, True Dragon 100 Strong. Siniyasat ni Zhao Fang ang pagbabago ng sinaunang arena. Ang limang yugto ay nagsimulang bumagsak at sa wakas ay nagsanib sa sinaunang arena at naglaho. Ayon sa alam ni Zhao Fang na ang sinaunang arena ay may koneksyon sa Heaven's Legacy Inheritance. Sa ilang mga oras ang sinaunang arena ay magbabago ayon sa mga pagpapala ng Dragon. Ang bronze na balat na Deputy Palace Lord ay tumangala sa nakapalibot na mga estatwang bato. Bawat isa sa mga rebel rebeltong bato ay may kwento sa likod ng mga ito ang ilan sa mga malalaking estatwa ay mga nilalang na matagal ng umiral. Ang nangungunang sampung pinakamataas na skystone statues ay hindi bababa sa daan-daang yarda ang taas at tila umiral kasama ng langit. Kahit na ang isang kasing lakas ng Deputy Palace Lord ng Sacred Alliance ay tumingin sa mga estatwang bato na ito ng may malalim na paggalang sinuri ni Zhao Fang ang mga estatwa ng bato at muling naramdaman na ang mga estatwang batong ito ay may sariling buhay at binabantayan ang bawat kilos nila. Huang, isang manipis na transparent na layer ng liwanag ang biglang lumitaw sa gitna ng sinaunang arena at nagsimulang umabot sa isang milya, pagkatapos ay dose dosenang milya. Sa loob ng mahinang patong ng mga magagaan na bundok, ilog, lawa, kagubatan at iba pa ay makikita. Mula sa anggulong ito ay nagmukha itong mapa talagang totoo. Ito ay isang lihim na espasyo sa kaharian na ginawa mula sa isang sinaunang spatial array. Ang espasyo sa loob ng isang spatial array ay ilang beses at marahil kahit dose-dose ng oras na mas malaki kaysa sa totoong mundo. Ang siyam na soberano ay lahat ay may kaalaman at ang ilan ay nakapunta na sa labas ng mundo hindi napigilan ni Zhao Fang na huminga ng malalim at mula sa inspeksyon ng kanyang God Spiritual Eye, ang sinaunang spatial array na ito ay bumuo ng isang lihim na kaharian. Kitang-kita ng isa ang eksena mula sa labas. Para silang nakatingin sa loob ng ibang mundo. Gaano kalaki ang lugar na ito at ano ang nasa loob nito? Naramdaman ni Zhao Fang na mula nang pumasok siya sa Sacred True Dragon Gathering, nahawakan niya ang ibang mundo. Shuang! Mabilis na lumawak ang malinaw na liwanag at hindi nagtagal ay napalibutan ang buong sinaunang arena. Ang transparent na liwanag ay parang isang kalmadong alon ng tubig na madaling magaanan ng mga henyo. Shua, shua, shua. Ang mga henyo ay pumasok sa isang bagong mundo at ang mga may sirang True Dragon Token ay inalis sa sinaunang arena. Ang lugar na ito natagpuan ni Zhao Feng na siya ay nakatayo sa isang kapatagan at mayroon ding isang nagulat na henyo sa hindi kalayuan. Bakit iba itong True Dragon 100 Strong sa nakaraan? Nagulat si Mo Tieni, Prinsipe Jin at iba pa na lumahok sa huling Sacred True Dragon Gathering. Ang spectating stand at ang entablado sa hangin ay kitang-kita ang eksena sa loob ng liwanag ng napakalinaw. Isang kabuoang limang daang mga henyo ang nakakalat sa isang hiwalay na eroplano na isang libong milya ang lapad. Ang ilang mga henyo ay nasa mga kuweba habang ang iba ay nasa kagubatan. Mayroong kahit ilan sa mga ulap at ang iba sa mga ilog. Ang komplikadong tanawin na ito ay sumusubok sa lakas ng labanan at hindi isang tuwid na laban. Ang siyam na sovereigns ay nanood ng sitwasyon sa loob ng dimensyon. Ano ang mga patakaran ng round na ito? Ang limang daang mga henyo ay nakakalat sa buong eroplano at wala ni isa sa kanila ang nakakaalam kung ano ang gagawin. Anong nangyayari? Nagkatinginan ang siyam na soberano at naramdaman nilang may mali. Deputy Palace Lord, hindi maganda. Ang ikalawang round ay naiiba mula sa una at ito ay automaticong nagsimula. Nawalan na tayo ng kontrol sa Sacred True Dragon Gathering. Isang matandang puting balbas na soberano ang lumipad na may gulat.